kalusugan at kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee, nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po natin, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod kung may mga tanong when it comes to health. Open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. Yan po ang aking text hotline. Yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMD Bicol dahil si Nurse Earl naman po ang tagasagot natin sa CMD Bicol. So ano man po ang inyong mga health problems, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power 5. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan na patunayan ang bisa ng ating mga produkto. Okay? So, yan. As usual, para sa inyong lahat, and by the way pala, maraming salamat sa nag-avail ng ginawa natin na free health consultation sa CMD Center in Legazpi. Opo, maraming salamat po. Opo, sa patuloy na pagtitiwala. And of course, upcoming event natin, still ngayong March, magkakaroon ng schedule ng free health consultation, March 28, Saturday po yan, sa CMD Center in Makakay, Albay. 9 a.m. to 4 p.m. and then sa CMD Center in, saan ba yan? Ligao City. Ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunaw, Ligao City. 9 a.m. din po hanggang 3 p.m. And back-to-back, diyan din sa residence ni Ma'am Cora Espadilla, may gagawin din na free health consultation, March 28. Tatlo yan, sa Bakakay, sa Ligao. Opo, March 28 kayo, nakaschedule ng free health consultation. Doon din sa residence ni Ma'am Cora Espadilla sa Balugo, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo Chapel. Yan po muna yung ating upcoming event pa this month of March. Pero nakaschedule na tayo ng gagawin na health symposium sa DAET. Oo, andyan uli ako mga taga Camarines Norte. Sa DAET po, April 11. Opo, Saturday po yan, 9:30 a.m. at Yusel's Garden. And April 12 naman, 9:30 a.m. sa Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. So take advantage po. Magkita-kits ulit tayo, Camarines Norte, at check ko po kung may iba pang maidadagdag ko. It's either Kapalonga or Jose Panganiban, dahil mismo ang inyong lingkod ay pupunta ako dyan sa Camarines Norte to support yung mga ZMD group natin dyan sa iba-ibang area dyan sa Camarines Norte. Okay? So, yan muna po ang ating announcement. Pero pala, yung doon sa Camarines Norte, especially yung sa DAET, sa Labo, paano kayo maka-attend dito? Bili lang kayo ng isang 30 ml HCI CMD, magkano? 680 with freelance na po yan. At pwede kayo mag-avail sa ibababa nating promo for the day. Opo, meron tayong ibababang promo para sa inyo. Okay? So anyway, for the meantime, isa muna ang kwento ng kagalingan. Paano nakatulong yung ating produkto. Kaya ito pakinggan po natin. Sa mga kalalakihan, problema talaga, prostate problem. Pwede ba matulungan ng ating produkto? Pakinggan na lang po natin.
Hello po sa lahat. Nandito po ako ngayon sa Daet Camarines Norte para sa gagawin namin na health symposium para dito sa mga taga-Daet. Meron ditong naunang napakagandang kwento ng kagalingan paano siya natulungan ng ating product. Sir, anong pangalan po? Edad, taga saan po kayo? Ako po si Salvador Abram, taga San Lorenzo Ruiz, Camarines Norte. Ilan yung edad po? 55 pa lang po sa ngayon. Sa edad mong 55 years old, sigurado ako nagkaroon ka ng health problems kung kaya nandito ka ngayon. Ano po yung naging health problem niyo, sir? Nagkaroon po ako ngayon pong nung January mga 20, ay hindi po ako nakaihi. January 20, Ngayon lang pong taon na ito, 2023. 2023. Ngayon po ako ay nagpapunta po sa doktor. Ano po ako, sinilip po niya at hindi pa ako nakaihi. Ang sabi po niya ay napakalaki ng prostate ko po. Kaya po, kinangailangan po akong kinatitir po ng 2 buwan at 20 days. Sabi ng doko kasi hindi po ako makakaihi. Tapos sabi po niya sa akin kailangan po akong i-BMC at doon po ako ililiser at kakayurin po para daw ako makaihi. Huwag ka lang mag-mention ng pangalan ng doktor, sir, ha? So, 2 months nakakateter kayo And 20 days. and 20 days. Kumusta naman po nung nakakateter kayo? Ay, hirap na po ako. Kasi po, kahit kumilos, halos hindi pa ako makatulog, halos 1 linggo na. Tapos, wala pa akong ganang kumain. Tapos, nagkaroon pa po ako ng bleeding mga 1 linggo. Hindi po ako nagdudumi ng tunay. Lahat po dugo. Dumi, dugo. Dugo po. O yung ihi nyo po, kumusta? No, yung ihi ko po, kasi nakakatiter naman, napupuno naman yung bag. So, more than 2 months kayo nakakateter. Ano bang, may pagbabago ba o lalo kayong nahirapan? Noon po, nung narinig ko po sa radyo, kasi hirap na po nga ako at nakakatiter ako, narinig ko po sa radyo, ma'am, na si MD, marami pong nagpatuto na sa prostate, tungkol sa prostate na si MD ay gumaling na at nakaihi. Nag-try po kaming dumana yung asawa ko. Habang nakakatiter po ako, galing po kami sa doktor. Nagbili po ako nito. Itong tatlo? Tatlong ito, Power Yan yung Trio. Power Trio. Opo. Mga 1 linggo pa lang po, ako nag-iinom, naramdaman ko po na yung pusong ko ay hindi na ma-update. Tapos sabi ko sa asawa ko, nakakahinap yata ako, patanggalan natin yung catheter. Tapos hinintay ko pa po mag 20 days bago ko po pinatanggal kasi nagpasigurado po ako, baka ako tanggalin ng 1 linggo pa lang, di talaga makaihi. Ay di, sa madaling sabi po, pumunta po kami sa Doctor Hospital, doon ko po pinatanggal ng gabi. Pagdating ko po sa bahay, hanggang po sa ngayon, tuloy-tuloy na po yung ihi ko, hindi na po barado. Kaya nagpapasalamat po ako dito sa Power Trio. Kasi nung gamot pa lang po ng doktor ko, magdadalawang buwan na po, January, February, kasi March 10 lang po ako nagsimdi. Parang wala pong pagbabago. Kasi sabi ko, dapat makatulong itong narinig ko sa radyong CMD. Opo, sir, may recommendation ba sa'yo kung operation or what? Meron po, sabi nga sa akin ng doktor ko na kailangan po akong operahan yung kakayurinda po ng laser. Magkano yon? Sabi po sa akin, 100 to 80,000 pesos. Ay sabi ko po, 1,000 hanggang 80,000 pesos po yung magagastos ko sa doktor. Pero pa daw po yung sa labas na mga kung anong bibilihin. Ba't hindi po kayo nagpa-opera? Ay wala po nga kaming pera kasi mahirap lang daw po kami. Kaya sabi ng asawa ko, delikado pati yan na niyang kayuring kanyan. Kaya mag-CMD niya tayo. Pagkagaling namin sa doktor, nagbili na kami nito. Kaya, So, ngayon, sir, ilang buwan ka nang gumagamit nito? mga 1 buwan pa lang po, ma'am. Nung April 10. April 10. Tapos ngayon 15. Nag 1 month tong April 10. Opo, ma'am. Oo, so maganda na kaagad yung resulta. Maganda lang result. Kumusta na yung pag-ihi nyo po? Normal na, ma'am. Malakas na.
Ay talaga. So aside nung prostate problem, may iba ka pang health problem na natulungan ng product? Meron ma'am, yung unang-una po nga, yung sinabi ko na 1 week po ako nagdudumi ng dugo. Nawala po yun. Tapos, yung parang inasma ma'am ako, inaasma. Pag matutulog ako sa gabi, parang may pusa sa dibdib ko. Ngayon po, wala na ma'am. Oo. Pero yung sabi mo may pinainom sa yung mga gamot? Meron ma'am. Magkano yung inabot ng mga gamot mo? Yung doktor ko po, yung isa sa gabi, isa sa umaga, inaabot po ng 7,500. Na 3 months po iinumin. Pero walang pagbabago sa iyo? Naramdaman ko ma'am na parang kulang. Hindi nagbabago kasi 2 buwan na nga at 20 days akong nakakateter. Hindi pa din tanggalin. Pero dito sa 1 week lang may pagbabago na. Mayroon na ma'am. Oo. Paano mo nalaman itong ating Power Trio? Palagi ma'am ako nakikinig sa radyo tapos yung mga nagpapatuto tungkol sa may prostate. Kaya sabi ko sa asawa ko, magbili tayo niyan, i-try natin. Kasi hirap na po ako nakakatiter. Masakit na yung pusong ko. Oo. Sa family niyo po, ilan na kayong gumagamit ng product natin? Ako pa lang ma'am. Si Mrs. wala bang health problem? Wala pa ma'am ngayon. Okay. So, salamat sir sa pag-share. Anong message maibabahagi mo sa mga makakapakinig sa iyong testimony? Doon po sa mga kagaya ko po na may problema sa pag-ihi, yung lalo na sa prostate at kung ano pa man ang mga sakit ninyo, sana po itry po ninyo itong CMD Power Trio at malaki po talaga ang pagbabago. Kaya po, kung saan man po kayong lugar at marami man po silang mga outlet ng CMD, pwede po kayong bumili. First time mo ba mag-attend ng symposium? First time ko lang po ma'am ngayon. Okay. Pangalan po at taga saan po uli? Ako po si Salvador Abraham, taga San Lorenzo Ruiz, Camarines Norte. Ayun, o di ba? Kailangan mag-ready ng malaking halaga. Ano yung 118,000. Oo. Pero with our Power Trio, hindi na kailangan mag-catheter, hindi rin kailangan mag-undergo operation. At ito, isa pang kwento ng kagalingan, paano nakatulong yung ating produkto. Hello kay Ma'am Jesusa Pasendo. Okay, andito po ako ngayon sa bayan ng Kapalonga, Camarines Norte para sa aming gagawing health symposium. Tuturuan namin yung mga tao dito paano i-manage ang kanilang mga problema sa kalusugan. Meron dito na ang ganda ng experience niya sa paggamit kaya hingin ko lang ang kanyang kwento. Nanay, anong pangalan at edad nyo at taga saan po kayo? Ang pangalan ko po ay si Gloria Bejerano, 81 ang edad ko, taga rito ako sa Kapalonga. O ano nangyari sa iyo? Nagkaroon ka ng health problem. Ano yung naging problema mo sa kalusugan po? Nagkaroon po ako ng nasakit po ang sikmura ko at likod ay sabi po ng Dr. Egg Gallstone. Nagdumaan ka ba ng laboratory? Opo. Kaya nalaman na gallstone? Opo. Anong recommendation sa iyo ng doktor? Ang sabi po sa akin ng doktor yun daw pong mga gamot na yun ay inumin ko. Kinuha ko po yung lahat na yung gamot. Ngayon po, yun daw po mga bawal ng ganyan kung kayo. Hindi po ako nakain ng ganun. At natatakot nga po ako. Pero po yung gamot na binigay na sa akin, hindi rin po nagaling. Pero balik ko na naman po at Bumalik ka na naman. kung bumalik, nakatatlong balik ko na po sa doktor. Basta, Ano recommendation sa iyo? ano po recommendation? Yung ano yung gustong gawin sa iyo para matanggalin mo? Opera. Opera. O kung operan ka daw, magkano mang gagasusin mo? Malaki po. Magkano pa mga 50,000. Hindi pa, marami pa. Mas marami pa. Sagot ko po, hindi ko kaya mag-opera dahil po ako'y matanda na. Isa pa po, hindi kaya ng pera ko. At kami mahirap na tao. O tatlong beses ka nagpunta kay Doc. Okay. Palagi operasyon ang gagawin. O paano mo nalaman na itong CMD magaling sa mga iba-ibang sakit? Naririnig ko po sa radyo na ang CMA gamot sa ganyan-ganyan mga sakit. Sinubukan mo? Sinubukan ko po. Ay ngayon po, isang taon na po nagiinom ng ganyan. Anong ko po, nagpa-ultrahan po ako nitong simana na kalipat, ay ang aking pungkon ay puro normal na po. Nag-normal na yung mga laboratory result. So, ibig sabihin pati yung gallstone nawala na. Meron daw po maliit pa lang. Maliit na lang po, 1 cm na lang daw po ang kwan. Oo. Ayan baka po sa papel ko. Oo. Pero dati marami.
Upo, 9 cm, 7 cm. Maramalam ko po, Napansin mo ba nung nailabas mo? napapansin ko po na natay ako. Para pong baga maraming nalabas sa akin maiitim. At saka po, pag ihi ko, halos na magdamag 5 ihi ko. 5 ihi ko po. Napupuyat nga ako ng kaiihi. Sabi ko, di bali, baka naalis na. At ang pagkain ko pati po noon, ay para lang baga puntaing ng kambing. Nahihirapan akong tumai. Ngayon po, ang pagtae ko natural na po. Natay na ako ng madami. Oy, very good yun nangyari. Nag-normal uli. Normal na po. Oo. Pero ngayon, kumusta ang pakiramdam mo ngayon, nanay? Ang pakiramdam po ngayon, pag nakakain man ng gamot, maayos naman po. Kaya lang, may bisis naman po, nasakit na ng kaunti. Pero pinapahiram ko lang po ng kating ko. Nawawala na. Nawawala na po. Oo. Pero nung naglaboratory ka, nakita ni Doc na ang dami na wala na yung mga ooperahin. Anong sabi sa'yo? Nung po ako yung magpalipot ng Calvan Laboratory, may 2 raw po nagpasok sa abdo ko. Ngayon, sabi sa akin po na opera. Pinay ko sa doktora, nagkuhan sa akin, opera. Ay di sabi ko, ang ininom kong punir sa ng gamot nilang Ansulpak. 300 pong Ansulpak ang binigay sa akin ni doktora. Nabili ko po yung lahat ng 1 kapsula, 100. Nabili ko po yung lahat na yan. Pag kung nagbalik po ako sa kanila, labo raw po nangyari. Nung gamot na yun. Pa rin. Andun pa rin. Basta po opera. O, sa pagpapagamot mo, yung mga ininom mong mga gamot, pagpapagamot mo sa kay Doc, magkano na kaya nagasto mo? Ay, malaki na po. Hindi lang po yata 50,000 na. Oo, pero andyan pa rin yung karamdaman. Andyan po rin. Oo. Pag nasakit po ang sikmura ko, likod. Ang sama po. Halos ako hindi makatulog. O ngayon, kumusta ang tulog po? Ay, maayos na po akong tutulog. Saka, maigi akong kakain. Kaya lang po, lahat ng bawal nila, hindi ko kinakain. Yang itlog, yang malalangis. Nakain din po ako minsan yung perito. Na, Ayaw mo na kumain ng itlog? ay, ang sabi doon, bawal daw po ang itlog. Ano ka? Hindi po ako nakain nun, ako'y takot. Ay, kawawa ka naman. Hindi ka na nakakakain ng Hindi itlog. na po. Kumain ka ng itlog. Yung po soft drinks, hindi na. Yun. Yung pong mga kungkunan, hindi na rin po, basta nagtitis na lang po ako ng sinigang na isda, minsan pirito, ginanga, yung in-steam, yun lang po. Nanay, okay pa sa'yo ang itlog ha? Kumain ka uli. Doon po una-una, pero may pong itlog ng itlog ang kinakop ako nanghihina, itlog. Ngayon po, Hard-boiled. I-hard-boiled mo lang para less mantika. Okay. Anong masasabi mo sa makakapakinig ng kwento mo? ang masasabi ko lang po sa nakakapanig ng kwento po ay yung pong nararamdaman ko ay maayos na po ngayon. Kaya po, kailangan po ninyo na kung kayo ay nagpapagamot dito, ipagpatuloy po ninyo ang inyong iniinom na gamot dahil maganda po. Ano nga iniinom mo na lang ngayon? Ay, di na lang pong gamutin yung binigay sa... Ano nga yun? Yung pong tablitas na anim, Yep. saka po yung pampatak. CMD. Po, wala na. Dapat ma-memorize mo na yan. CMD po. Alam ko na po. Ayan. Pangalan uli? Gloria Bihirano po ang pangalan ko. Oo, taga saan? Kapalungga po. Ayun. O yan, di ba? Lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Hello kay Joy Alegre and Sir Ruben Gongona. Sa ang bilis ng oras natin, dito na tayo sa ating mga ZMD Centers and Active Distributors sa area ng Catbalogan. Hanapin lang CMD Center at 5391, second floor Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City at top. St. Therese Family Drug Store, Ma'am Delia F. Store, Purok 5, Barangay 3, Catbalogan City, Marilyn Batan, Allen Avenue, Barangay 11, Catbalogan, Lolita Babaer, Barangay San Andres, Catbalogan, Melanie Candare, Barangay Mercedes, Catbalogan, Wilma De Quito, Purok 1, Barangay Darahuay, Dako, Catbalogan. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet. Malapit sa Jusel's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisa's Hospital. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracale. In front Tugus Elementary School. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte. Ma'am Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban. Ma'am Imelda Rufo, Barangay Ubang, Lagpan, Kapalonga. Sa Doctor's Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte.
Salvice Pharmacy, in front Labo District Hospital. Ma'am Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balane. Jolito Limpot, Purok 6. Larap Jose Panganiban, Sara Sarco, Purok 3. Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais, Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. At sa dry goods section, malapit sa Three Sisters Carinderia sa Dait Public Market. Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. Sa area ng Camarines Sur, hanapin lang CMD Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, sa Dortre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, Panday Street, Goa, Camarines Sur, sa LNL Building, Balalaco Road, San Pascual, Bui, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur, Katisasil, Binanuan, Karamoan, Camsur. Sa area ng Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, NAB Wellness Center, San Pedro, Vera, Catanduanes. At may NAB Wellness Center sa Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes. Ma'am Remy Faustino, Gugun Sirangan, Vera, Catanduanes. Helen Torripalma, Rosalina Torripalma, San Roque, Batu, Catanduanes. Julie De Luna, Barangay Maysoran, Karamuran, Catanduanes. Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Carmel Caranza, Libod, Pandan, Catanduanes. Sa area ng Masbate, hanapin lang CMD Center at second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front, Banco de Oro at Top Fast Cash. Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno, Aida Amor Cirillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City, Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Hello kay Ma'am Nelly Sangki. Yan, sa area ng Sorsogon, Ma'am Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang Pilar Sorsogon, Roger Obias, San Antonio, Pilar Sorsogon, Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City, Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Kumadgad, Casillas, Sorsogon, Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol Sorsogon, Annabel Maquiñana, Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon, Ma'am Cora Espadilla, Balagu, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel. Ma'am Cristina Baldo, ACM Building, Corner, Burgos and Rizal Street, Sorsogon City, Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Sandra Mortega Frio sa Butika, Bitison Street, Magallanes, Sorsogon. Richelle Aicardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, in front Kasiguran, Technical Vocational School. Ma'am Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Maricel Liamasares, Purok 1, Baskaran, Daraga, Albay. Liana Sari-Sari Store, Purok 2, San Vicente Grande, Daraga, Albay. Ma'am Nancy Gaviria, Purok 4, Gumian, Maslog, Legazpi City. So, first District of Albay. Mr. Ray Mendez, 156, Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbitiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building, Atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay. Jelina Canyon, Buwang, Bakakay, Albay. Ma'am Michelle Biasca, CMD Stockist Center, AM Building, Magsaysay Avenue, Corner, Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. Marivic Kirimit, Purok 2, Lower San Roque, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balya, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Sa second district of Albay, of course, yung aking center, CMD Office or NAB Wellness Center, second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Taas po tayo ng Denver's Computer Shop. In front, LCC Supermarket. Ma'am Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo. Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo. Rafael Esquilador,
Morok Bulacan, Rapo-Rapo. Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo. Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo. Das Cable Store, Purok 2, Itbama nito. Mr. Toy Dahak, Purok 3, Itbama nito. Ma'am Nelita Bibal, Purok 2, San Francisco, Santo Domingo, Albay. Ma'am Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay. Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Susana Liabanes, Kidako, Daraga, Albay. Joy de Silbulos, Purok 1, Kawayan, Manito. Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga, Albay. Ma'am Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio Ligaspi. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkerahan, Ligaspi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, Albay. In front, Anislag Church. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Ma'am Nora Aison, Purok Ligaspi City. Adelfa Floranda, Purok 3, Humapon, Ligaspi. Marilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Ma'am Sonia Pereña, Purok 4, Common, Kamalig at sa ground floor ng Kamalig Market. Meron pong pwesto dyan facing the main road. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig, Albay. Jocelyn Navarro, Purok 3, Taluto, Kamalig, Albay. Florinia Hiles, Sari-Sari Store, Pandan, Daraga, Albay. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanawan, East Legazpi. Cindy Toledo, Aicardo, Odell Store, Bangkeruhan, Legazpi. Jesslyn Asyado, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi. Vanessa Aicardo, Buena Vista, Legazpi City. Marino Pre, Purok 4, Panaypoy, Kamalig, Albay. Anding Asopardo, in front Buyuan Elementary School. Sa 3rd District of Balbay, Refuyos Drugstore, Pantaw, Libon. Sardeñas Store, beside LBC Ginubatan. Asuncion, Liena Rezas. Sa Liena Rezas Store, Inamnan Grande, Ginubatan. Ma'am Ami Canseco, Market Site, Uwas, Albay. CMD Office, ground floor, Kililan Billing, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Lourdes Boreta, RBB Agrivet Supply, Mercado, Villar, Albay. Mariel Saba, sa Badian, Uwas, Albay. Florentina Palacio, Ma'am Lydia Mayores, Purok 2. Sagaysay, Magiron, Ginubatan. Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. Ma'am Nora Napot, Ginubatan Public Market. Mr. Iran Nas, Purok 4, Ilawod, Kamalig, Albay. Ma'am Elsa Olfindo, Purok 1, Bangkiruhan, Legazpi City. Maylene Salvacion, Purok 3, Tamawian, Legazpi City. Sa GREC Consumer Goods Trading, Purok 1, Taysan, Legazpi City. So ayan, sa mga listeners natin, kailangan pa rin natin dagdag na mga retailer. Join our group, especially kung kayo po mga sari-sari store, sa mga barangay, o pwede kayong maging mga retailer ng product. At alam nyo ba na kung ikaw ay may sari-sari store, ay may CMD ka sa iyong sari store, alam nyo bang para karang butika sa barangay? Dapat alam ninyo na paano gagamitin yung ating mga produkto. Ayan. So, ang bilis ng oras natin. Oo, sa mga tao hindi na regular magdumi, itong solusyon. CR Juice, magsi-CR po talaga kayo. Panglinis ng colon. And of course, sa mga mahilig magkape na katulad ko, kung ang kape na ininom nyo ay acidic, mataas ang sugar content, kaya ang daming diabetic ngayon, panahon na palitan ng HCI coffee because our HCI coffee, this is an alkaline coffee. So ayan, iwan ko na lang yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Maraming salamat. Ako uli si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.